Hanggang sa nanganak na nga itong babae, wala talaga. Pagkapanganak nito, nagulat kahit ang nagpapaanak sa kanya. Yung anak niyang babae, merong mahabang buhok sa dibdib. Hindi ordinaryong buhok yon, dahil napakakapal nito at napakaitim. Ilang buwan ang lumipas, nagpakonsulta yon sa albularyong may kapansanan dito sa amin. Ayon sa albularyo, isa yung anak ng engkanto. Nabuntis siya ng isang engkanto na naninirahan sa lugar namin. Takang-taka yung dalawa dahil sa engkanto pala ang naging anak nila. Naniniwala naman sila sa manggagamot dahil dun palang mismo sa walang aswang na tumatangka dito ay kakaiba na talaga. Animoy binabantayan ito ng puwersa ng engkanto. Kaya walang aswang ang nangahas na kunin ang batang dala nito. Hanggang sa lumaki ang batang yon na kakaiba. Bali-balita sa amin, yung mata nun kapag hating gabi ay napakaliwanag na kulay asul. Meron din itong kinakausap sa mga puno at pati ang kanilang mga alagang hayop ay nakakausap nito. Samut-saring pangontra na ang ginawa ng manggagamot pero hindi yon tumatalab sa bata. Dahil pagtungtong ng edad 11 nung bata, nawala na lang yun bigla. Hanggang sa kasalukuyang panahon, hinahanap pa rin ang batang yun dito sa amin. Alam nyo ba na 3 lang yan sa mga nangyayaring kakaiba dito sa barangay namin? Balik tayo sa kwento ni Momoy. Itong si Momoy ay nag-iisa na lamang sa kanyang buhay. Wala itong asawa at anak at nakatira yon sa paanan ng bundok dito sa amin. Marami din yung pananim sa kanyang bakuran. Meron din itong alagang kalabaw, baboy at mga manok. Masaya naman itong si Momoy dun sa kanyang tinitirhan. Minsan binibisita siya nila Berto upang kumustahin ang kalagayan nito. Siyempre, tsuhin nila yun eh. Dinadalhan din siya ng mga pagkain nito sa tuwing pupunta yon sa kanyang kubo. Isang gabi, napagpasyahan ni Berto at ni Lolo Enteng na doon matulog kila Momoy. Gusto din kasi nilang mapaiba naman ang kanilang tinutulugan. Wala namang nakitang pagtututol sa kani-kanilang mga magulang. Basta bay, alam lang ng mga ito kung saan sila tutungo. Wala nang problema. Nag-uusap lamang ang mga ito hanggang sa sumapit na ang gabi. Wika ni Lolo Enteng, "Chomoy, hindi ka ba nababagot at nangungulila dito?" "Susteng, sa tinagal-tagal ko nang naninirahan dito, mangungulila pa ba ako?" Tanong ng tsuhi niya pabalik. "Chomoy naman kasi, mag-asawa ka na." Sabat naman itong si Berto. "Nako, wala sa plano ko mag-asawa, Berto." Sagot ng tsuhi nila. Hanggang sa sumapit na ang oras ng kainan. Ang ulam nila nung mga oras na yon ay hipon lamang at tuyo. Di naman alintana nitong dalawa ang kanilang ulam dahil sasanay na ang mga ito. Minsan nga inuulam nila pag wala na talaga yung ibong maliit. Yung maya. Matapos nilang kumain ay hinanda na nila ang kanilang tulugan.
Napakalamig sa kubo ni Momoy at kokonti lang din ang mga lamok doon dahil sa malinis ang paligid at nagpapausok pa ito ng balat ng nyog. Napakadilim na nung mga oras na yon. Papikit na sana itong si Enteng nang may narinig silang tatlo na animoy mga nagsisitakbuhang kalabaw. Napakaraming kalabaw na nagsisitakbuhan sa mga pananim nitong si Momoy. Habang naririnig nila yon sa labas, nagkatitigan itong tatlo. Itong si Momoy, parang sanay na sanay sa ganoong pangyayari. Wika nito pagkatapos ang pagtakbo ng maraming kalabaw. "Huwag kayong mag-alala. Kalabaw ng engkanto yan. Yung daanan papuntang bahay nyo ang kanilang nagiging kainan. Gabi-gabi ang dumaraan dito. Nasanay na ako dyan." Wika ni Momoy habang nakahiga. Gulat na gulat itong sina Berto sa mga narinig nila dahil napakaraming kalabaw talaga ang nagsitakbuhan nung mga oras na yon. Kinaumagahan, tiningnan nila ang bakas ng mga kalabaw sa taniman pero ni isang bakas ng kalabaw ay wala. Yung mga pananim na pinya ni Momoy ay hindi nasira. Gulat na gulat ang mga ito dahil may mga kalabaw din palang alaga ang mga engkanto. Hanggang sa lumipas ang ilang oras, nagsipaalam na ang mga ito sa kanilang tiyuhin. Makalipas ang 3 linggo, may nabalitaan itong sila Lolo Enteng na hindi kaaya-aya. Si Momoy, nabaliw na. Yun ang sabi ng kanilang ama. Dali-dali nila itong pinuntahan sa kanyang bahay at nadatnan nila yon na nakaupo habang hawak-hawak ang kanyang kalabaw. Hindi nila yon makausap at tumatawa-tawa na lamang ito. Ilang buwan ganon ang ginagawa nitong si Momoy na halos masuka na sila Berto kapag dinadalaw nila ito dahil sa napakatinding baho nito sa katawan. Hindi na ito naliligo kahit napuputikan at kahit nababasa ng tubig sapa. Palaging hawak nito ang tali ng kanyang kalabaw at nagagalit yun sa sino man nagtatangkang kunin siya. Awang-awa na itong sila Lolo Enteng sa kalagayan nitong si Momoy. Mabait kasing tao yon at matulungin. Nakakaawa lang talagang tingnan. Ilang linggo lang silang di nagkita-kita. Bigla na lang nabaliw ito. Kaya ang ginawa nila, pinuntahan nila ang albularyo di kalayuan sa amin. Pagdating nila doon, nagulat din ang albularyo nang makita itong si Momoy. Santigwar ang ginawa niya dito upang matukoy ang naging sanhi ng pagkabaliw niya. Ilang minuto lang ang ginawa nitong orasyon para sa santigwar at agad na nalaman nila ang sanhi ng pagkabaliw ni Momoy. Ayon dito sa manggagamot, si Momoy nakapatay ng isang engkanto. Gagawin ko ang lahat ng makakaya ko upang makuha ang kaluluwa niya sa syudad ng mga engkantong yon. At ang lugar na pupuntahan ko ay kilala sa tawag na Biringan. Nagulat silang lahat. At ang tanging sagot lang ng tatay ni Enteng,
Sige ho, Manong. Kayo nang bahala. Nagpatuloy ang gamutan sa loob ng 2 linggo. Grabeng pag-aalay ng dasal at prutas ang ginawa ng manggagamot upang maibalik ang wisyo ni Momoy. Doon na din muna ito pinatira sa bahay ng manggagamot upang mabantayan ng maigi ang kalagayan nito. Napakaraming pag-aalay ang ginawa nitong matanda at lumipas ang Huwebes ng 2 linggo. Nagpakita ang isang engkanto. Ayon sa manggagamot, nag-aalay siya nung mga oras na yon nang nagpakita ito sa kanya. Isang lalaking engkanto na may daladalang bata ang lumitaw sa harap niya. Teka lang. Sino ka? Tanong ng manggagamot. Ako ang ama ng bata. Itong anak ko ay nasakta ng taong yan nang nahawi niya ang tali ng kalabaw niya. Pinarusahan namin at ginawa namin siyang alipin. Wika nung engkanto. Agad namang nagdasal itong matanda at nagbigay ng alay upang makuha ang wisyo nitong si Momoy. Nagkaroon sila ng kasunduan na ibabalik nito ang wisyo ni Momoy kung papayag ang manggagamot na kunin ang 10 taon ng buhay niya. Walang pagdadalawang isip, binigyan ng manggagamot ng permiso itong nilalang. At makalipas ang araw na yon, bumalik nga ang wisyo ni Momoy. Ayon sa matanda, mabuti na yung ginawa niya kesa naman na maalipin siya habang buhay doon sa lugar ng engkanto. Laking pasasalamat ng pamilya ni Enteng sa matandang yun. Pagbalik ng wisyo nitong si Momoy, agad itong sumigaw ng, Wag! Wag po! Umiiyak na tinig nito. Agara naman ang paglapit ng matanda at hinawakan ang kanyang ulo habang nag-uusal. Matapos yan ay tumingin si Momoy sa paligid at nagpasalamat habang umiiyak. Manong, salamat. Maraming salamat. Grabe ang tingin ni Momoy sa paligid na tila ba hindi siya makapaniwala sa kanyang mga nakita. Doon mismo ay pinaligo siya ng matanda at pinakain. Mag-iisang buwan din kasing napakabaho ng amoy niya. Matapos niyang maglinis ng katawan, agad siyang tinanong ng matanda tungkol sa lugar na kanyang napuntahan. Kwento ni Momoy. Isang hapon kinuha niya ang kalabaw niya sa kainan nito upang dalhin sa kanyang kubo. Pagtanggal niya ng tali nito sa kahoy, humangi ng malakas. Di niya yun pinansin kasi magbabandang 5:00 na nung mga oras na yon. Marami pa siyang gagawin. Nang sumapit ang gabi, doon naganap ang kakaiba niyang karanasan. Bigla siyang napabalikwas sa kanyang higaan dahil sa sobrang liwanag. Pagdilat ng mga mata niya, laking gulat na lamang nitong si Momoy nang nakita niya ang napakagandang syudad na nagsisikinangan ang lahat ng mga bahay sa lugar na yon. Pagtingin niya sa kanyang kamay, nakita niyang meron siyang posas at mga kadena na gawa sa ginto. Kahit sa leeg niya ay may nakapulupot na kadena.
Matapos yan ay pilit niyang kinakalas ang pagkakagapos sa kanyang katawan hanggang sa may lumapit sa kanyang matipunong lalaki na nakasuot ng magarang kasuotan. Kinaladkad siya nito hanggang sa makarating sila sa isang bahay. Akala niya bahay yun. Pero pagpasok nila dito ay kulungan pala ito. Ginto ang lahat ng rehas doon na napakaganda ng sahig. Halos maging salamin na ang sahig doon. Dahil sa kitang-kita talaga ang mukha mo dito. Napakaraming nakakulong sa lugar na yon. At tila ba nakamulat lang ang mga ito. Pagpasok niya rito, hindi siya nakalabas ng 10 taon. Nandun lang siya sa rehas na yon nang walang kahit na anong pagkain. Matapos yan ay may kumuha sa kanyang lalaki na may kasamang bata at hinila siya nito gamit ang kadenang ginto. Pagkalabas niya sa lugar na yon, manghang-mangha talaga itong si Momoy sa kanyang nasaksihan. Napakaganda ng tanawin sa lugar na yon at kitang-kita niya ang bundok na may 2 ngiping bato. At yung langit, hindi niya mabilang kung ilan ang mga buwan. Ayon kay Momoy, yung mga bundok doon ay nagsisiliwanag dahil sa napakaraming magagarang bahay dito. Doon naman sa ngipin ay tila ba isa yung hintuan ng mga sasakyan nung mga engkanto. Napakaraming bahay di kalayuan sa ngipin ng bundok at napakarami ding animoy tao ang naglalakad dito. Meron yung mga hagdan at mga ilaw sa bawat daanan sa bundok na yon. Di kalayuan sa palayan, kitang-kita din itong si Momoy ang napakagandang pantalan na napakaraming gintong barko. May mga bumababa at umaalis doon sa pantalan na yon. At ang palayan naman ay napakaraming bahay din na nagliliwanag. Napakarami ding tao at ang itsura na naglalakad sa kalsada na sobrang kintab ng sahig. Animoy, unang beses niya lang nakakita ng ganong kagagandang muka. Lahat ng bagay sa mundong yon ay gawa sa ginto. Meron pang 2 araw ang lugar na yon na talaga namang kinamangha niya. Wala kang makikitang gubat sa lugar dahil punong-puno yon ng mga nagsisitaasang gusali. Kitang-kita din ni Momoy ang bundok ng Baylan na kumikinang kahit napakalayo na nito sa kanila. Hanggang sa nadapo ang tingin niya sa humihila sa kanya. Ayon kay Momoy, tao ang itsura ng nilalang na yon, pero meron itong napakagarang kasuotan at para bang meron itong relo sa kanyang dibdib. Tinitingnan lang din siya nito at hindi yon nagsasalita. Walang pakialam sa kanya kahit nakadapa siya sa sahig na merong napakaraming nilalang na dumaraan. Maraming dumadagsa sa lugar na yon at animoy, sobra-sobra yung taong nakatira. Pagkatapos ng mga nakita niya, agad siyang ipinasok sa isang butas ng kalsada. Tapos pagmulat niya, nakita na niya itong manggagamot na lumalapit sa kanya. Kahit ang manggagamot na yon ay nagulat din sa mga sinabi nitong si Momoy. Hindi siya makapaniwala na ganun na lamang karami
ang engkanto sa dalawang syudad dito sa amin. Yung baylan kasi, kung hindi ninyo na itatanong, kaharian yon mismo ng engkanto. At itong may ngiping bato ay syudad lamang. Mangha at kilabot ang bumalot sa lolo ko nang sinabi yon ni Momoy. Pero hindi na nila ito inisip. Sa kadahilanang mas nagagalak silang bumalik, ang wisyo nitong tiyuhin nila. Ang tanging patunay namin na ang lugar namin ay syudad ng mga engkanto ay yung napakaraming ginto na nahuhukay dito. May mga kayamanan ding nakikita dito sa amin noong mga panahong ito. Kahit ang birheng ginto ay naiahon dito sa amin. May mga baso ding ginto na natatagpuan dito. Ayon sa matatanda, lubos na nakakakilala sa dimensyon ng mga engkanto, ay wala pang mga tao dito sa amin ay nakatira na ang mga yon. Sa pag-usbong ng teknolohiya sa totoong mundo at sa pagdami ng mga bahay na nakatirik dito, ay ang pagdami rin ng mga nanirahan sa syudad na ito. Lahat ng teknolohiya na meron tayo ay kopyang-kopya yan ng mga engkanto. Baka nga, mas advance pa. Kinokopya nila ang teknolohiya natin at mas pinapaganda nila ito ng 10 ulit. Hindi rin nangingialam ang mga ito sa mga tao, maliban na lamang kung sisirain ang kanilang tahanan. Alam nyo ba na magpahanggang sa ngayon ay meron pa ring gumagambala na mga engkanto dito sa amin? Malamang sa malamang, hindi pa umaalis ang mga yon kahit nabubulabog na ang kanilang tinitirhan. Yung ngipin ng bundok ay gigibain na sana yon, pero hindi kinaya ng kumpanya ang paggiba dito. Sabi ng iba, nagpetisyon ang barangay namin para matigil ang operasyon, pero ayon sa iilan, itinigil ang paggiba ng bundok na yon dahil sa mga may namamatay dito at kahit mga makinang ginagamit sa pangbubungkal ng lupa ay nasisira at namamatay ang gumagawa ng operasyon. Kaya natigil ang pagsisira ng bundok na yon. Marami-rami at kumalat na talaga ang balita hindi lang sa lugar namin, maging sa ibang parte ng Pilipinas, na yung mismong lugar namin ay isang lagusan ng biringan. Okay, opinyon ko sa kwento. Teka lang, paano ba? Nakalimutan ko kasi yung kwento ni Ate Rose bago siya maging isang manggagamot. Alam nyo guys, parang hindi lang sa Samar merong biringan. Yung biringan parang kalat na talaga eh. Isipin nyo ito, Masbate. Tapos yung kay Ate Rose, Zamboanga yun, kung di ako nagkakamali. Sibugay ata. Basta parang sa Zamboanga rin yun eh. Kung paano siya naging manggagamot. Tapos may iba pang kwentong biringan pero iba't ibang lugar. Meron pa sa Pagudpod. Di ko pa nga lang nababasa sa email. Kwentong biringan din yun. Ang dami pa. Pero guys, ito lang. Kilala nyo naman lahat si Lolo Ruben, di ba? Kilala nyo si Lolo Ruben. Itong si Lolo Ruben, umakyat dun sa bundok na yon tapos kumuha ng mutya. Tas taong 1962. Gusto nyo bang marinig yung kwento ni Lolo Ruben? At kung paano nakaharap yung ibang mga nilalang doon? Comment lang kayo sa baba ng Lolo Ruben lang malakas. Pag umabot ng mga kahit mang ilan-ilang comment lang, ilalapag kaagad natin yon.
3 parts yun at sobrang haba din. Yun lang. Kita-kits tayo sa Lolo Ruben lang malakas. Salamat.